Consistent ang witness nga si former Office of the Vice President, Special Disbursing Officer Gina Acosta sa pagsabat sang pamangkot sang prosekusyon samtang nagabisaya ini. Ining pahayag ni Defense Spokesperson Attorney Michael Poa matapos nga ginagaw atensyon ang language barrier kahapon sa Senate hearing. Sunod kay Poa, sa ngera pa sa committee hearing sa Kamara, gusto man gani ni Acosta nga maghambal sa Bisaya apang gin-request ini nga magtagalog kag mag-English. The witness is more comfortable though with Bisaya. I am not sure, but I remember because I was also in the committee hearing sa House. I think during that time, she also wanted to speak in Bisaya but was requested to speak in Filipino or English. So consistent naman yung witness as far as I remember. Si Attorney Michael Poa, ginpasalamatan naman ni Private Prosecutor kag Spokesperson Attorney Jay Tolosa si Senator Judge Erwin Tulfo sa pagsaway kay Acosta nga suno sa iya nagapakuno-kuno lang nga hindi makahibalo maghambal sang Tagalog. Bakit sa Congress? Ang galing naman mag-English at sumagot nito, nakakasagot naman siya ng mabuti. And these are not my words, ha? Words to ni Senator Tulfo. Tigilan na natin tong panglolokong ginagawa nito sa atin. Again, bago ko masubject ng sub judice rule, no? Hindi ako yan, inulit ko lang ang sinabi ng kagalang-galang na senador, no? At makita naman talaga natin, nung plinay na itong video na to, abay napakatatas magtagalog pala, no? At after ma-call out, dire-diretso na magtagalog at mag-English, ano? So, again, I point this out to say, bakit medyo nagtagal yung presentation niya? Yan nakita naman every time, no? Kailangan pa mag-translate. Unnecessary naman pala. Naimilawan nga sa imbukada pa lang pantes ang direct examination kahapon, nag-aayo na si Acosta kung pwede masimpunan sa Bisaya ang iya sabat. Si Prosecutor Amando Virgil ligutan naman nga among nagapamangkot kag halin sa lateng kinahanglan pa nga mag-rephrase sa mga pamangkot. Kung kaysa si presiding judge Chis Escudero pa mismo ang nag-translate. Nagahinay ang trial bangod sang among language barrier. Yaring halimbawa sang natabo sa trial. Okay. Nagipatawag ko diri sa Senado. Pizza, August. With your permission, Attorney Ligutan, kung papahintulutan niyo po, Ms. Gina, pwede po gamitin po ninyo para mas maunawaan ng mas nakararami, English o Filipino sa pagsagot? Your Honor, pwede po haluan ng Bisaya, Your Honor. Sige po, basta ma-translate ni Attorney Ligutan without any objection from the respondent, yung ibang mga kataga o salita. Your Honor. Nagagamitin ninyo? Your Honor. Yes. May we request an interpreter from this honorable court if this honorable court would allow, so that the defense would be able to easily understand the statements of the We have a senator judge who can interpret, but I doubt if I can do that or will do that. Okay. Ma'am, Your Honor, I have a proposition. Ma'am Acosta, alala ko when you testified before the Committee on Good Government sa House of Representatives, ma'am, we spoke in Tagalog, then siningitan natin ng our great Bisaya language, no? Ma'am, pero po, para po mas mabilis, kung po pwede po, no, let's try as much as we could po to speak Tagalog. Kung po pwede lang, ha? And then, if you really have to speak Bisaya, then of course, hindi po pinagbabawal yan. We should be proud of it. Pero kung po pwede po, Tagalog po tayo. Nagsuestyo naman si Senador Juan Miguel Zubiri nga ibisaya na lang niligutan ng pamangkot kag i-translate naman ang mangin sabat. Nag-object ang defense bangod wala sa nagabisaya gani nga naghingyo ini sang court interpreter. Sang ulhin nagtindog na si Senador Erwin Tulfo kag inkompronta si Acosta kun nga makahibalo man ini magtagalog sang yara siya sa kamera apang daw kangay nga ginapagwa nga nabudlayan na ini subong. Dito po, sumasagot naman po siya. English, Tagalog. Yes po. Are you aware? Opo. O may authority, special dispersing officer. Kasi po, wala akong alam kung paano po i-implement ang mga confidential. Mr. President, tama na po itong panluloko sa atin. Please, Mr. President, compel this witness to talk in Tagalog. Kahit po yung mga Bisaya po nakaintindi ng Tagalog, nakakasalita ng Tagalog, ano tayo sa ibang bansa? Ano tayo, mga Hapon, mga Chinese? I know, Miss Witness, you can understand Tagalog, you can speak Tagalog dahil nandito po ito. Ilang pahina po ito.
Dito na kaginmanduan ni Escudero si Ligutan nga magpamangkot sa isa lang kalengguwahe kag hindi na mag-translate magluwas lang kon maghingyo si Acosta. Talalupang doon nga wala naman ginbudlayan si Acosta sa pagsabat kasunod sadto. Si Acosta mong una nga hostile witness ang prosecution bot silingon wala ini nagakahulugan nga nagadampik sa prosecution napang napilitan ini nga magpungko bilang witness bangod sa pinahalin sa impeachment court. Siya sumong ang Vice Presidential Staff Officer 6.